Sa mga magtutunselectomy, watch nyo to para to sa inyo. Para malaman nyo kung anong gagawin nyo before surgery and after surgery, anong kakainin. Watch this! Hello mga Shy! Happy Wednesday mga Shy! Ngayon is magti-3 na mga Shy. And then, schedule ng surgery ko mga Shy is 5 p.m. So, nagfa-fasting ako from 9 a.m. until 5 p.m. So, 8 hours fasting mga Shy. So, tonsillectomy ang gagawin sa akin mga Shy. So, tatanggalin yung tonsil ko mga Shy because marami akong tonsil stones deep. Nasa ilalim talaga siya. Hindi siya matatanggal na yung kamay lang na tutugitin. So, ayun. Tutugitin. Susungkitin. So, ngayon mga Shy is naka-prepare na ako. So, madali lang naman, mabilis lang siguro. So, first time kong magka-operasyon mga Shy. Pero minor lang mga Shy, hindi to na major. Pero under general anesthesia. So, hope na mabilis lang and maging successful ito mga Shy. So, sa Pinas pa sana ito mga Shy, papatanggal ko kaso paalis na ako dito sa Saudi. Tapos, hihingan ako ng 60,000. So, buti na lang nakapunta na ako dito sa Saudi, so nakalibre tayo kasi may insurance naman. So, yun. So, ngayon is magbubuk na ako mga Shy ng Uber. Kita-kits na lang doon sa hospital. Nakabahan ako mga Shy. Bye! So, mga Shy, nandyan ang sundo ko mga Shy. So, nag-Uber lang ako mga Shy. Hindi kinakabahan ng mga Shy. Nandyan ang Uber sa labas. Sakay na ako. So, going na kami dun sa hospital. Dito na ako mga Shy. Napunta na ako dun sa second floor. First floor pala. Wait lang. Tanong tayo dito. At 5 p.m. Dr. Aun. Jonah. At 5 p.m. Turma muna tayo mga Shy ng consent. Okay. Done, sir. So, mga Shy, nag-BP. Okay man, normal. Tapos yung blood sugar ko is normal din. 9 hours fasting. Then Berman ng consent. So, nantay ko na lang napapasok ako sa kwarto para magbihis. Magbihis. So, napapasok na ako sa kwarto. Thank you. So, ayan mga Shy. Bihis na tayo nito. Let's go. So, mga Shy, nakapagbihis na ako nito mga Shy. Lahat ng sinuot ko is tinanggal ko kasi bawal. Earrings, necklace, sing-sing, lahat. Dapat tatanggalin. So, kaya pala mga Shy, mayroon silang extra nito kasi dito natin ilalagay. Ayos ah. So, ngayon, oras natin mga Shy is 3:47. So, advance ako. Pumunta dito. 5 p.m. pa yung schedule ko. Pero, syempre, advance tayo mag-isip. Ganyan tayo mga Pinoy. Filipino time. O, di ba? Advance pumunta. Hindi yung late ng 1 hour. Hindi. Advance ako. 1 hour. So, yan. Ako lang mag-isa mga Shy. Wow! Paganda pa. O, diba? Pagkita na video, taga-edit, lahat. Okay lang. Wait lang. For surgery, tingnan nyo yung tonsil ko. Wait. Hindi mo siya namamaga mga Shy. Pero hindi makikita yung tonsil stones. Tingnan natin kung ano ang kaibahan pag natanggal ng tonsil. Tulog muna ako. Hello mga Shy. Tapos na ang surgery ko mga Shy. Hindi ko alam anong oras. Hindi pa ako nagtanong, kakagising ko pa lang. Kasi under general anesthesia ako mga Shy. Medyo makati pa yung lalamunan ko yan. And normal lang yun kasi sa anesthesia to. And then in-intubate nila ako kasi
tulog na, general anesthesia. So, ngayon, nandito na ako, tinransfer na ako from recovery room, and then nandito na ako sa ward. Ang ganda ng ward nila mga siya. Kahit na public. Sure. It's fine. Yan. So, sister, how many hours my surgery? I forgot na. I check ba? Okay. So, ayan nga siya. Oh. What's this? Oh. Almost 1 hour. This, I can eat? Yeah, but this is white. This here, first water. But I have yogurt. Yogurt? That's better. Yogurt. And ice cream. That's better ice cream. Can I eat ice cream? How? Sorry sister. Can I eat the black This one? Yeah. Very sweet at the inside. Very sweet at the kitchen. Oh. I will put the fish. But it's okay to eat ice cream, huh? Yes. Okay. Ice cream, water, juice, yogurt, soup. It's like this. No, it's okay, it's fine. It's water. Huh? I will check. Oh. Want to put fish, sir? Oh, here's ka na? Okay. Okay. Thank you, sister. Mga shy. Nagbaon ako mga shy ng ice cream tsaka yogurt. Tingnan ko yung ano ko. Tonsin. Ah. Hindi ko masyadong kita. Yung nurse mga shy, nag-start ako is 6:30. Dumating ako sa recovery room 7:20. So, may libre din silang pagkain. Pwede na pa kumain ng rice. So, binigyan ako ng rice. Sakit naman na lamunan to. At may salad, vegetable. Tsaka, ito kainin ko to. Soup to. It's like mga siya. Tapos may juice. At tatlong water. Siguro uuwi lang ako mga siya. Pwede naman uuwi. Unang subo after surgery. Sabi nila mga siya, sakit daw pag kumain. Wala man. Thank you Lord. Wala. So ayun mga siya, buti na lang na nagbaon ako nito. Ito yung hapunan ko. Naubos ko na yung binigay ng hospital na soup. Ito na naman. Tapos mamaya kakainin ko yung ice cream kasi nagdala ako ng ice cream. Tapos pinaref ko muna. Nandun sa refrigerator nila. Tara, tapos samahan niyo ako mga siya. May ano din ako dito. May kusina. Ang laki ng kwarto ko. Kulang isa. Alam niyo. Hindi ko kasi ito nakain. Lagay natin ito sa ref. Kala ko may ano pa dito. Ito CR. Kala ko may isa pang kwarto. Parang ano pala siya, tambayan, sala. Oh. Tapos, may kusina rin ako dito. Mabaayos ah. May lutuan. Sosyal ah. Yung sa Pinas ito, walang siguro, walang ganito. Pag public. Oh. May ref pa. Pack. Ganun. Oh, lagay natin ito. Kasi, dapat malamig. Ito kainin ko. Pero ito siya, hindi ko pa magkain. Kasi dapat so. Hindi ko binigay man nila yan. So, ayun mga siya eh. Oras ngayon dito ay kuan. Alas 12 na pala. 12:08. Kulang isa dito sa kwarto. May TV pa sila. Tapos, kasi kung may kasama ko, pwede dito matulog kasi meron silang ano. Bumot. Wala mga kasama, so hindi yan magamit. Tingnan natin yung sa labas. Buksan natin. Oh.
Guys, sir. Parang hindi pa ko umuwi yung mga siya kasi lagyan pa ko ng antibiotic. Ay, ano pala, paracetamol. Bukas pa ako makauwi. Mga alas 12 siguro. Sa 11 kasi 11 to 7 ang bukas ng clinic. So 11 din po, darating si doktor. So siguro mag-rounds muna si doktor or mag-clinic siya. Depende kay doktor. Basta antayin ko lang. Good night mo, Shy. Kaya matutulog na. It's 12 na.